Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, World. All you adjust now, 2021, June 10, 2021. Kumusta po kayo? Araw po kayo, Huwebes, mga amigo. Ako inyong makasama, ninyo Bonito Padilla. Ihatid ko sa inyo mga balita mula sa iba't ibang panig ng bansa. Pagsaluhan ng isang agang siksik sa impormasyong, balitaan at malamang talakayan. Dito lamang sa Brakefast with Bonito. Pero bago natin pag-usapan ang mga malalaking issue ng lipunan, alamin muna natin ang mga pinakabago at mainit na kaganapan sa loob at labas ng bansa. Sa ulo ng mga balita, clearing operation sa ilalim ng mga flyover sa EDSA, sinimulan na. DOH gagamit ng makabagong teknolohiya para mapabilis ang impormasyon tungkol sa COVID-19. Babaeng holdapper, tinutukan ng baril ang 4 na binatilyo, viral. Sa detalye ng mga nagbabagang balita, tila nag-counter-punch si Senador Manny Pacquiao tungkol sa komento ni Pangulo Rodrigo Roa Duterte sa West Philippine Sea. Kung ano ang banat ni Pacquiao, alamin natin sa report ni Victor de Guzman. Victor? Sinagot ni Pambansang Kamuo Senator Manny Pacquiao ang pagmamaliit ng kapartidong si Pangulo Rodrigo Duterte sa pag-intindi nito sa foreign policy, habang idinidiing dapat tumindig ang Pilipinas mula sa pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ni Pangulong Duterte sa isang panayam kay Pacquiao na mag-aral muna ito ng foreign policy. Dagdag pa ng Pangulo na kinakatawan lamang ni Pacquiao ang sentimiento ng mga Pilipino tungkol sa West Philippine Sea. Matatandaan na nadismaya si Pacquiao sa Pangulo sapagkat nakukulangan ito sa mga hakbang kontra China sa West Philippine Sea. Agad naman dinepensahan ni Pacquiao ang kanyang sarili at sinabing mali ang binigay na impormasyon sa Pangulo tungkol sa kanyang pahayag sa girian sa West Philippine Sea. Anya, sinasabi lang nito ang sentimiento ng mga mayorya ng mga Pilipino na dapat mas matapang ang gobyerno sa pagsusulong sa soberanya ng bansa. Hindi rin sangayon si Pacquiao sa sinabi ng Pangulo tungkol sa kanyang kaalaman sa foreign policy. Kaisa lamang siya ng mga kapwa Pilipino sa pagnanais na maprotektahan ang mga pag-aari ng Pilipinas. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Samantala, MMDA nagsagawa na ng clearing operations o pagtanggal ng mga obstructions sa ilalim ng mga flyovers sa EDSA. Kabilang dito ang mga nakatenggang concrete barriers at mga illegal na sasakyan na nakaparada. Ano nga ba ang paalala ng mga MMDA tungkol dito? Alamin natin yan sa report ni Guido. Sinimulan na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang pag-aalis sa lahat ng uri ng obstruction sa ilalim ng mga flyovers sa EDSA. Sa pangunguna ng MMDA Chairman, ininspeksyon ng 3 flyovers gaya sa EDSA Kamuning, Timog at Quezon Avenue, kung saan nakita ang sangkaterbang mga sirang sasakyan, impounded vehicle, mga concrete barrier na hindi naman ginagamit, at maging ang mga sasakyan na iligal na nakaparada gaya ng jeep. Ayon kay MMDA Chairman Benhur Abalos, ang mga flyovers ay national highway. Ibig sabihin, kalye ito. Kahit sino mano ay bawal gamitin ang ilalim ng flyovers. Ipinag-utos na sa Metro Parkways Clearing Group o MPCG at Road Emergency Group na tanggalin ang mga nakaimbak na equipment sa ilalim ng flyovers. Paalala ni Chairman Abalos sa mga may-ari ng sasakyan na hindi parking ang ilalim ng mga flyovers. Maglalagay na umano sila ng no parking sa mga lugar para hindi na paradahan pa. Ang hakbang ng MMDA para maiwasan ang pagkabulok ng mga kalye at kalsada sa Metro Manila. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Casey Drillo, this is Brakefast. Samantala, Secretary Bello ng DOLE may panawagan sa gobyerno dahil sa tumataas na bilang ng mga manggagawang walang hanap buhay. Kung bakit? Alamin natin sa report ni Vian Daclas. Vian. Nanawagan si Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III na dapat nang magbukas ng ibang negosyo para mabawasan ang mga walang trabaho sa bansa.
Sinabi ni Bello na ang pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR Plus mula Marso hanggang Abril at Modified ECQ mula Mayo ay lubos na nakaapekto sa ekonomiya ng bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, ang mga walang trabaho sa bansa ay tumaas ng 8% o may katumbas na 4 na milyong Pilipinong walang hanap buhay. Ayon kay Bello, dahil sa muling pagbabalik ng ECQ at MECQ quarantine restrictions, inaasahan ng ahensya na hindi talaga maibabalik agad at masusustain ang employment status sa bansa. Pero ganun pa man, para mapasigla ang ekonomiya at unti-unting maisaayos ang employment status sa bansa, kailangan pa rin umanong isagawa ang bahagyang maluwag na minimum health protocols. Dagdag pa ng DOLE, nagkaroon ng improvement sa mga walang trabaho noong March pero hindi ito sapat. Tiwala naman ng kalihim na magkakaroon ng malaking pagbabago kapag nasimulan na ang pagbibigay ng bakuna sa A4 priority group na kinabibilangan na mahigit 35 milyong mga manggagawa. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Vien Dacles, this is Brakefast. Sa ibang balita naman ay sinusulong ng Department of Health ang isang inobasyon sa teknolohiya para mapabilis ang impormasyon sa pagtuklas ng COVID-19. Ano nga ang teknolohiyang ito? Bakit malaga ang papel nito sa pagpapabilis ng impormasyon laban sa pandemya? Detalye mula kay Casey Derillo. Casey? Isinusulong ng Department of Health o DOH ang paggamit ng mga innovation at technology para lalo pang mapabilis ang kanilang trabaho sa paglalabas ng impormasyon hinggil sa COVID-19. Ito'y kasunod ng ginawang webinar ng DOH na may temang Data Governance, Innovations and Collaborations in Response to the Pandemic. Ayon kay Dr. Alitea de Guzman ng DOH, malaki ang may tutulong ng teknolohiya upang mapabilis ang paglalabas ng impormasyon na kinakailangan sa iba't ibang bahagi ng bansa na may kaugnayan sa COVID-19 response. Layon din ng DOH na may siwalat ang mahalagang impormasyon, taliwas sa duda ng ilan na itinatago nila ang ilang impormasyon tungkol sa COVID-19 pandemic. Nilinaw naman ni National Privacy Commissioner Raymond Liboro na isa sa mga balakid sa paghahatid ng mabilis na impormasyon ang mabagal na internet connection sa bansa. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Casey Derillo, this is Brakefast. Samantala, sa iba pang balita, isang bypass operation ang ginasa ng mga operatiba sa isang fast food chain sa Muntinlupa. Natunugan ng pulisya ang pagbibenta ng 2 babae ng droga sa lugar. Kung magkano ang laga ng droga na kumpiska, alamin natin mula kay Vien Dacles. Tinatayang aabot sa 1,300,000 pesos ang halaga ng mga pinaghihinalaang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa 2 babae sa ikinasang buy-bust operation sa isang fast food chain sa Muntinlupa City nitong Martes. Kinilala ni Southern Police District or SPD Chief Brigadier General Jimmy Macaraeg ang 2 na sina Roxanne Alcalde, 28 anyos, tubong Remirata Street, Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna, at Joanna Leoncio, 18 anyos, ng Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Naaresto ang 2 suspect ng mga tauhan ng District Drug Enforcement Unit at District Intelligence Division sa isang mall sa lungsod dakong alas 8 ng gabi. Nakumpiska sa mga suspect ang 2 pakete ng shabu, 2 cellphone, 2 leather bag na kulay gray at itim at isang eco bag na kulay itim. Naharap sina Alcalde at Leoncio sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Vien Dacles, this is Brakefast. Misnulang di makapaniwala at gulat na gulat ang 4 na binatilyo matapos ma-hold up ng isang riding in tandem sa isang lugar sa Antipolo City. Kung ano ang kinagulat ng biktima, alamin natin ang trending ni Victor de Guzman.
Viral ngayon sa social media ang CCTV footage mula sa isang barangay sa Mambugan, Antipolo City. Gabi nang mangyari ang insidente. Makikita ang 4 na binatilyong naglalakad sa isang madilim na kalsada. Pagkarating ng riding in tandem, nilagpasan nila ang target na 4 na binatilyo at bumwelta para salubungin sila. Dito na bumaba ang angkas na holdupper na napag-alamang isa palang babae. Agad nitong tinutukan ng baril ang mga binatilyo at pinagkukuha ang mga gadgets nito. Umabot lang ng ilang segundo ang pang-hold up at agad nang humarurot paalis sa mga sospek. Paalala ni Alvin Samar, nag-post ng video, maging alerto sa lahat ng oras at kung maaari ay iwasan ang paggamit ng cellphone habang nasa kalsada. Mayroon ng 500 reactions, 127 comments at 73,000 views ang video na ito. Wala namang nasaktan sa mga biktima. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Maraming salamat, Victor de Guzman. Samantala, balita naman mula si Bayong Dagat. Galit na galit ang pinagsasapak ng ama ang isang binatilyong lasing sa UK o United Kingdom. Hindi mapigilan ang ama sa pagsuntok at tila naglantang gulay ang binatilyo. Bakit binugbog ng ama ang binatilyo? Alamin natin sa Global Report ni Patricia Mercado. Pat. Viral ngayon ang video sa social media ng isang lalaki na walang habas na pinagsusuntok sa United Kingdom. Galit na lumapit ang isang tatay dahil ninako umano ng lalaki ang pera ng kanyang anak sa wallet nito. Makikita sa nasabing video footage na nagiinuman lamang ang isang grupo ng magkakaibigan kasama ang nasabing lalaki nang biglang lumapit ang tatay at walang habas na pinagsusuntok ito sa muka at katawan hanggang sa ito'y maglupasay. Ayon sa nag-amok na ama, ang lalaki ay dating kaibigan ng kanyang anak na babae na pinaniniwala ang ninakawan umano nito. Umani naman ang batiko sa social media ang nasabing viral video. Sa ngayon hindi pa rin tukoy ang pagkakakilanlan ng dalawang kalalakihan. Samantala sa iba pang balita, umahon sa mababaw na parte ng dagat ang mga pating sa Florida. Makikita sa video footage na paikot-ikot ang mga pating sa dagat habang ang mga turista ay nagsuswimming at namamangka pa. Makikita rin dito ang gulat na babae na lula ng isang inflatable na bangka dahil sa isang papalapit na pating. Napag-alaman na ang mga pating ay isang uri ng hammerhead shark. Paliwanag ng mga eksperto, ang ganitong uri ng mga pating ay hindi naman mapanganib sa tao, ngunit dapat pa ring iwasan dahil may ilang naitatalang pag-atake ng mga ito. Isa rin ang Florida sa mga pinakamataas na itatalang pag-atake ng mga pating sa buong mundo. Samantala ligtas naman ang mga turista at wala naman umanong naitalang nasaktan sa pangyayari. At yan ang ating global update. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Vien Daklis, this is Brakefast. Para naman sa Sports Centrum Update, pinangalanan na ang 2021 Kia Most Valuable Player ng NBA. Kung sino, alamin natin sa Sports Report ni Carl Valencia. Yes, sir! Denver Nuggets center Nikola "The Joker" Jokic pinangalan ng 2021 Kia Most Valuable Player ng NBA. Ang 7-foot big man ng Serbia ang kauna-unahang nakatanggap ng MVP sa koponan ng Denver Nuggets. Ikatlong European player, kasunod ni Dirk Nowitzki at Giannis. Si Jokic rin na 41st pick ng Denver ang may pinakamababang draft sa NBA na nakatanggap ng prestiyosong award. Halos landslide ang pagkakapanalo ni Joker at naungusan nito ang dalawang kandidato na si Joel Embiid at Steph Curry. Si Joker ay nagtala ng season average na 26 points, 11 rebounds at 8 assists. Samantala, panalo ang Utah Jazz sa Game 1 ng Western Conference Semifinals kontra Clippers.
Sinimulan ng opensa ng backcourt tandem ni Kawhi Leonard at Paul George ang umpisa ng laro, pero nakahabol ang Utah Jazz mula nang mag-init ang shooting sa fourth quarter ng Jazz ace player na si Donovan Mitchell at umiscore ng 45 points. Habang si Kawhi Leonard ay pumuntos ng 23 points, si Paul George naman ay nag-ambag ng 20 points at 10 rebounds. Sinasabing ang game-saving block ni Rudy Gobert kay Morris ang nagpanalo sa laro. Panalo ang Utah Jazz sa Game 1 kontra Clippers sa score na 112-109. Para sa TV Koto, your daily source of news on the move. Carl Valencia, yes sir! This is Brakefast! Para naman sa showbiz, kung magdadayet na daw si Angel Locsin, magdadayet din ang reporter na ito. Magdadayet na rin tayo, be. Alamin natin kung ano ang nag-udyok kay Angel. Nagmagbalik alindog program mula sa report ni Main Barreto na magdadayet na rin. Nagsisimula na ang Balik Alindog program ni Angel Locsin matapos mag-post ng first day niya ng pagkain ng Dr. Food. Kumonsulta ang aktres sa IV Cafe kung saan nutritionist approved ang mga diet program nila. 800-calorie program ang kinuhang diet journey ni Locsin dahil yun daw ang rekomendasyon ng mga eksperto sa kanya para ma-achieve ang target na timbang. Nagsimula umanong madagdagan ng timbang ang aktres dahil sa mga maintenance na gamot para sa kanyang spine at sa gamutan ng kanyang polycystic ovary syndrome. Naoperahan noong 2015 si Locsin dahil sa spine injury na naging dahilan pa ng kanyang pag-back out sa seryeng Dharma. Para sa TV Koto, your daily source of news on the move, Main Barreto, this is Brakefast. Yun, magdadayet na. Sa ating pagbabalik, makakasama natin si Professor Guido ng Fellow Octa Research para talakayin ang sitwasyon ng bansa at labanan ang pandemyang dulot ng COVID-19. Kaya naman dyan lamang po kayo, magbabalik ang Brakefast with Bonito. Balik po dito sa ating programa ng Brakefast. Sa ating makapanayam si Professor Guido, ang fellow ng Octa Research ng UP. Magandang umaga si Professor. Kumusta po? Yes, hi. Good morning sa Brakefast. Yeah, Professor, maraming salamat na pinaunlakan nyo itong ating palatuntunan ngayong umaga. Professor, diretso po tayo. Alamin ko muna kasi maraming nagtatanong, ano ba ibig sabihin ng Octa Research po na UP? Pardon our ignorance, sir? Wala naman siyang ibig sabihin na ninyo. Yung ano lang, yun lang name na ginawa namin sa grupo namin kasi it's a surveying company. Yun yung initial initiative na ginawa namin. So, Octa for 8, yun lang. Yun lang ibig sabihin. Alright. Ano tong methodology na ginagamit nyo sa research group nyo? Well, for surveys, we use standard methodologies for surveys. Kung surveying tinatanong nyo. Ngayon, for data analytics, we use the several different methodologies. Sa data analytics naman yun, gumagawa kami ng trend analysis, projections. We calculate yung reproduction number for the country and for various cities, and then we make projections. Okay. So, may mga private clients din po kayo? Sa ngayon, meron kaming private clients, yes. Pero yung ginagawa naming monitoring for the country, this is free public service. Wala, non-commissioned siya. We've been doing it since April of last year. So, wala kaming client for the nationwide monitoring na ginagawa natin. Wow, that's good. So, diretso tayo, sir.
ilang 1 year and 3 months mula tayo'y nagsara dahil sa pandemya. Ano pong development dito, sir, sa inyong pag-aaral? Well, yes, it's true. 1 year na, and andito pa rin tayo. Andito pa rin yung virus. Though yun nga, nag-improve naman yung situations sa NCR ngayon. Nakita natin bumababa pa rin naman yung cases natin. Although may nagkakaroon ng hotspots or areas of concern outside the NCR Plus. So all over the country, meron sa Western Visayas, meron sa Mindanao areas. Of course, yung talagang inaantayan natin, and yung talagang game changer, yung vaccines natin, yung rollout ng vaccines, yung inaantay natin. Nakita naman natin sa ibang bansa na nakapagbakuna na, halos back to old normal na. Parang sa NBA, may mga nakapanood na ng live. So, ganun din yung inaasahan natin dito sa bansa natin. We're expected to receive a significant number of vaccines within the next few months. Ang hinahabol natin ngayon is population protection or containment. Ibig sabihin, hindi natin kailangan ma-achieve yung herd immunity basta maka-vaccinate tayo ng mga 40 to 50% of the population in select regions. Ang tingin natin, makakabalik na tayo sa normal or close to the old normal. Yung herd immunity kumpara doon sa population, yung sinasabi mo na vaccinated na population percentage, ano pong diferensya nun? Bakit hindi na lang natin abutin yung tinatawag na 70% herd immunity? Well, Bonito, yung herd immunity, yan yung target talaga natin. Ideally, we want to achieve herd immunity. To achieve herd immunity, we will need to vaccinate at least mga 75% of the population. Yes. Ang problem lang doon, and even sa other countries, hindi pa nila na-achieve yun. Kasi not all vaccines are available for children. So even yung mga US brands, I think approved na sila for 12 years old pataas. So yung sabihin, may portion ng population na hindi natin mabavaccinate. I think may yung Chinese brands na approve recently, in-approve nila even for minors, pero hindi naman lahat ng vaccines makukuha natin ganyang brands. Also, to get 75 million vaccinated, that would mean 150 million doses. So baka hindi natin ma-achieve yan this year. Pero ang tinatarget natin, mga 50%, 40 to 50% in select regions, sufficient na yan para maka-recover ng economy natin. So, kumbaga, in the meantime, mas okay na yung population protection, good enough na yan. Pero in the long term, herd immunity lang yung habol natin. Okay, sa tingin nyo, sa inyong monitoring na may nakikita kayong rehiyon na unang pwedeng makamit ito? Well, Bonito, yung goal to prioritize yung NCR Plus, actually kaming una nag-suggest niyan as the Octa Research Group na i-prioritize natin yung NCR. Kasi kung sabay-sabay natin i-vaccinate yung entire country, matatagalan tayo even to achieve population protection. Kasi for the entire country, population protection would need more than 100 million doses. Marami pa rin yan. Baka hindi natin makuha yan this year. Pero if we target yung mga high-risk areas, yung mga epicenters ng pandemic, for example, NCR, mas mabilis yung economic recovery natin. And based on our calculations, if na 100 million, we would just need 30 to 40 million doses or jabs para makamit yung population protection. In these areas, kasama dito, NCR, most of Calabarzon and Central Luzon, and then Davao region, yung Metro Davao, Metro Cebu, and a few other. Okay, you made a pronouncement a few days ago tungkol dito sa Davao. Napag-usapan na rin yung Davao at kinompare yung Quezon City tungkol sa surge nila. Ano pong logic behind saying na mukhang tumaas yung sa Davao? Well, we're not comparing the surge. Sinabi lang natin yung, we just, meron kaming automated ranking system na rin-rank natin lahat ng LGUs sa whole Philippines. And for the past months,
Quezon City yung number 1 rank in terms of most number of cases per day. Yan lang naman. So, sa a few days ago, nalagpasan ng Davao City yung Quezon City. Pero sa ngayon, based on the latest numbers, mas mababa by one case per day yung Davao City. So, number 1 na ulit yung Quezon City. Pero, and this is not meant to be, comparison or anything. And we're not comparing the surges. So, this is just based on the numbers na ito yung pinakamarami right now. So wala namang kino-compare about pandemic management or surges. We know na they have good pandemic management in Davao region, and as I mentioned, as we speak, bumaba na nga yung cases or nag-slow down na yung trend sa Davao City. We hope na ma-sustain itong slowing down of the trend. Okay, sa inyong pag-aaral, ano ba ang pangunahing rason o saan ba nakukuha itong COVID-19 ngayon? Yes, Bonito. Importante yan para sa mga viewers and listeners natin kasi yung prevention is number 1, and that's why alam natin effective yung pagsusuot ng face mask, and maybe we could even add face shield. Pero primarily yung face mask yung protection natin. So, ang alam natin is airborne itong virus. That means na when we're with people na may dala ng virus tapos wala tayong face mask, it's possible to transmit this kahit medyo malayo yun sila. Pag indoors yan, pag enclosed areas and hindi well ventilated. Pero if we're wearing face masks, mapaprevent natin itong transmission. That's why recently, even in the NCR, may mga spike na cases because may mga community transmission nangyari from complacency or mga tao nagsa-social gathering na maramihan sila, having a party or some kind of congregation, and doon nagkakaroon ng infection. So minsan pag nagbaba tayo ng face mask, nakukuha natin, or hindi maayos yung pagsusuot ng face mask, nakukuha natin yung virus from the air. Okay, balik tayo dito sa population protection. Anong timeline dito? Kailan ito ma-achieve ng sabihin natin o natin NCR+? Well, Bonito, based sa schedule ng vaccine rollout natin, if we receive the vaccines we're expected to receive, yung inaasahan natin, we could achieve this definitely before the end of this year. In fact, baka it could be earlier, baka even by September or October, we might have population protection. Yun nga, part of the reasoning do sa NCR+, pag na-protect na natin yung NCR, this will affect the other regions. Kasi epicenter siya. So, yung trade center natin, lahat dumadaan sa NCR, yung mga travelers, and ganun din sa Metro Cebu and Metro Davao. So, once we protect this, we indirectly protect yung outside regions. Will you recommend the face-to-face yung schooling na? Hindi pa? Well, there's a lot of discussions about kung ano na yung mga pwede natin gawin once we have this population protection, once we have sufficient vaccines. Definitely, maraming discussion yan. So, kasama dyan, face-to-face classes, traveling, people with vaccination, ano yung mga pwede sa kanila? Pwede na ba sila lumabas? For sure. Pwede na bang walang face mask? So yun nga, this will be a big discussion. In fact, we have to, the government has to sit down and decide on this. Pero yung face-to-face decision yan, syempre, ng national government, pero it will depend on how many yung na-vaccinate natin, even sa adult population. And kung pwede na tayo mag-vaccinate ng mga children. Pero as I understand it, the President doesn't want to have face-to-face classes habang hindi pa na-vaccinate. I don't know kung kailangan i-vaccinate yung children. Pero right now, based on yung vaccine availability, I think we can vaccinate siguro when we have sufficient vaccines, we can vaccinate mga teenagers. So possible na yung mga college level and even maybe high school level, baka ma-resume na yung face-to-face classes. We'll have to see about yung mga elementary level kasi not all vaccines are available for children pa sa ngayon. Okay, napag-usapan din kanina, nabanggit mo itong rason. Bakit nirekomenda nyo ang NCR Plus na maging sentro muna ng bakuna para magkaroon ng population protection? Ang ekonomiya, may
Ano sa tingin nyo? Nag-bounce back na ba tayo? Nag-open na yung ilang ekonomiya? Ano ang sitwasyon ng ekonomiya sa bansa? Well, Bonita, we looked at yung impact ng pandemic last year, and 70% ng economy na nawala sa atin sa buong Pilipinas ay galing sa nawalang economy doon sa NCR, Calabarzon and Central Luzon. So kasama yan rin sa sa motivation kung bakit priority natin yung NCR Plus, kasi nga ito yung economic center, and 70% ng GDP na nawala natin, more than 2/3 ay dahil dito. So kung ma-recover natin yung NCR, mas mabilis natin ma-recover yung economy. I don't have yung hard data currently sa economy in terms of yung mga jobs na na-restore. I think slowly nakaka-recover sila, pero there's still a lot of ground to cover. Ibig sabihin, syempre, yung tourism natin nag-suffer, mga SMEs natin nag-suffer, and mas mabilis natin sila mapapabalik, ma-restore once na ma-achieve natin ito or close to itong population protection. And that's why fina-fast track na natin itong vaccination rollout natin, especially sa NCR Plus. Okay, dito sa pag-handle, pagmamanage ng pandemya, kung graduhan ito, anong grado ng ating gobyerno mula sa Octa? Well, ano ba yan? For the entire, For the entire pandemic? Since, yep. I would say, we did some good things. Nakapag-scale up tayo ng testing and contact tracing. Yung initial response natin, we were not that, as prepared compared to countries like Taiwan, for example, or Vietnam, Thailand. So, in a way, yung isang problem natin is we tend to underestimate the virus at some points in time. Pero in terms of yung national government, we see the efforts naman. We see that, but sometimes we have meetings with government agencies, and andun yung passion naman nila. So they want to really contain the pandemic. I mean, they're doing the best they can. So I would give them slightly above passing. Maybe andun na sa level na I don't know, B, a grade of B. So hindi naman failing, it's above passing, pero syempre we could still improve on our pandemic response in some areas. Sa reception naman ng mga tao, nating mga citizen, ano ba, may mga tao pa ba na on denial pa, na hindi pa alam ang virus na ito, o ayaw lang talaga tanggapin anong epekto ng virus? Actually, that's a good point, Bonito. Marami nga yung, at least based on sa nakikita natin sa surveys and also sa anecdotal, sometimes sa mga social media posts, or minsan may mga iba pang nagme-message sa akin directly na nanggugulo lang daw kami dahil wala naman daw virus talaga. Meron pa rin. And sa yung mga nagsasabi ng ganyan, gusto kong sabihin, doctor ba kayo para masabi yan? Totoo na maraming na-affect ng COVID na hindi naman namamatay or hindi nagkaka-severe. It's true, pero marami rin nagiging severe, and almost 2% ng population ng nahahawaan ay namamatay. So marami rin yun. And I have sisters na doctors. Meron kaming members sa Octa research na doctors, and they know firsthand kung ilan yung mga nagkakasakit at namamatay, nagkaka-severe infection. So alam nila firsthand, nakikita talaga nila na totoo itong virus. Ngayon, kung may mga hindi naniniwala, pwede silang mag-volunteer sa hospitals, pumunta sila doon para makita nila firsthand. Kung gusto nila mahawaan. Anyway, sa tingin nyo, ano ba factor dito? Psychological factor? O I have to go on with my life kung maski may virus na? Ano bang factor sa tingin nyo na parang ayaw lang tanggapin na may virus pala? Actually, hindi ako sure, Bonito, kung anong factor. Maybe nga, ganyan, psychological. Maybe based on sa experience nila, sa nakita nila sa barangay, wala naman nagkakasakit masyado, or kung may nagkakasakit, mild lang. So, ang palagay nila, parang, hindi naman nila sinasabing hindi totoo, pero baka ibig sabihin nila parang overhype lang yung virus. And yun nga, naiintindihan ko na ganun yung dating sa ibang tao kasi kunyari mga bata at tinamaan,
hindi naman namamatay yung mga bata or mild lang yung case. Pero yun nga, this is serious for mga senior citizens and for those with comorbidities and for certain sectors of the population na talagang totoo. So, yan. In some parts naniniwala ko na yun nga, baka ganun, based on their experience. May mga iba naman, yun nga, baka in denial because I mean, even sa US, maraming in denial or maraming nagsasabing hindi totoo. And in fact, for them, it's a political statement. So sa atin, hindi naman political yung statement, but maybe it has to do with yung economic impact din kasi dahil marami rin na nahirapan na wala ng trabaho and they're thinking na, ay, ba't naman tayo nagre-react na ganito? Mild lang naman yung virus. Pero it's not mild kasi nakikita natin sa hospitals. Klinaduhan mo ang gobyerno. Ngayon, ano sa tingin mo ang aming ginagawa sa media? Tama ba ang aming pag-report ng mga ganitong pandemya o kami na naging cause ng kung bakit natatakot yung ibang mga tao? I think tama yung pag-report nyo and kasi yung media and kami sa Octa Research, in a way, we work together kasi nagpo-provide kami information. Kayo yung nagdi-disseminate. And I mean, nagdi-disseminate din ng information from other government agencies, from Department of Health, DILG, etc. And number one, we have to be informed. We have to know yung information kung ano nangyayari. Ngayon, nasa tao naman yun kung tatanggapin nilang information or hindi. Pero meron mga iba na gusto nilang malaman. And it would be a crime na i-withhold natin yung information sa kanila kasi they have to be informed diba? I mean, ako informed ako dahil I keep up with that, with the data, with the information every day. Pero yung normal citizen, hindi naman sila nakikinig sa balita lagi. Pero pag nakikinig sila minsan, kailangan makuha nila yung tamang informasyon. So kung hindi, we're denying them information and we're denying them, hindi natin ginagawa yung public service na layunin natin. Professor Guido David, wala na akong katanungan sa iyo maliban kung may mga announcement ka o mensahe sa ating taong bayan. Go ahead. Well, yun lang naman. Reminder lang na alam ko maraming nahirapan na isang taon na tayo mahigit na may pandemic. Linuluwagan naman natin ekonomiya pag magandang sitwasyon natin ngayon. Medyo maluwag na yung situation sa atin, sa NCR Plus. Sa ibang regions naman, may surge ngayon pero mukhang na ma-manage na. Importante dito mahalaga, magtulong-tulungan tayo. I mean, kahit ano man yung party natin, political affiliation, we have a common enemy and we have to work together. Kami ginagawa namin part namin. Isang taon na akong gumagawa ng public service. Kung pwedeng matapos na yung pandemic, masaya tayo lahat. And yung common goal natin, so mahalaga rin magpabakuna tayo pag may pagkakataon na kasi ito na, mukhang darating na yung mga bakuna. Kailangan natin ito for population protection, for containment. Nakikita natin ito sa Estados Unidos, sa ibang countries, sa Israel. Nakakabalik na sila sa normal dahil may vaccination na sila. Ganon din yung mangyayari sa atin. The light is at the end of the tunnel. We're seeing it. Hinihintay na lang natin yung vaccines at magiging maganda. Mababalik na rin sa dati yung kabuhay natin. Konting paghihintay na lang. In the meantime, let's work together. Makinig rin tayo sa mga eksperto kung ano yung mga sinasabi nila. Professor Guido David, kami ay sumasaludo sa iyo at sa grupo nyo na magbigay ng public service for free para sa ating pamalaan at para sa bayan. Mabuhay po kayo, keep safe, kailangan namin kayo. Maraming salamat po nito. Yes, magandang umaga, mga Brakefast. Si Professor Guido David, mga kaibigan sa Octa Research, libre pala ang ginagawa nila para sa ating gobyerno at para sa ating bayan, mga amigo. At yan muna ang kabuuan ng isa na namang agahang siksik sa impormasyong balitaan at malamang talakayan sa ngalan ng bumubo ng Brakefast with Bonito at Tiwi ko to. Ako inyong lingkod, Ninyo Bonito Padilla. Ako si Tuer Kusum. Akong pulong, akong barukanan. Pananglitman kami ng sikitan, kaya na nagpasabot na kamuyasanan. May buntag, Pilipinas.